Welcome to my room! Control yan siya ng energy po dito sa loob. Hi guys! I'm back! And welcome back to my channel. For today, gagawa po tayo ng panibagong video. So, naisipan ko mag-vlog ngayon guys. I-feature po natin ang Diamond Hotel. Ipapasilip ko po sa inyo po ang Diamond Hotel Manila. You can check Diamond Hotel po sa TripAdvisor. So guys, nandito na po kami ngayon sa Philippines. So, nakauwi na po kami. And before that, gusto ko lang mag-thank you sa aming company, Tuy Marilla Cruises and Jebsen Maritime Incorporated. Thank you so much kasi hindi niyo kami pinabayaan since nag-start po yung pandemic on board. Matagal-tagal po kami na stranded po on board. Pero now, naka-uwi na kami. So, thank you so much, Tuy Marilla Cruises and Jebsen's Maritime Incorporated. So guys, nandito na kami sa Philippines. We're home. And yes guys, dumating po kami nung June 18. And then the next day po, nag-swab test kami. And then lumabas na po yung result ng swab test. So we're negative. We're COVID-free. So negative po yung result po ng swab test ko. And thanks God. Yes guys, and for today, sisilipin po natin ang Diamond Hotel. Let's go guys! Ito po yung labas po ng room. Andito tayo sa corridor. Nasa 9th floor tayo guys. So, andyan yung elevator niya. Left and right. Yan. Then, ito po yung pathway. Yan guys, so medyo madilim siya. So, ito po yung room ko. Room 912. Tara guys, silipin natin. And here is my room guys. Welcome to my room. Yan guys. Here we go. Yan, meron siyang jack tray dito. Lagyanan ng food tray yan. Guys, pasok tayo. So, we're here inside. So, ito yung door niya. Meron siyang double lock na ganito. Wait lang. Pinuno ko kasi. So, ayan guys. Meron siyang double lock for safety measure. Ayan, pag nandito ka sa loob, tapos gusto mo siyang i-double lock. So, meron siyang ganito guys. And then, ito yung door niya. Ayan. Itong card na to guys is ano yan siya, control yan siya ng energy po dito sa loob ng. So, pag tinanggal mo to siya guys, ayan. Hindi siya na-off. Wait lang. Yun. Yun guys, pag tinanggal mo siya, off po yung source of current po sa loob ng room. So guys, itong card po na to, ito yung control ng energy dito sa loob ng room. So, papakita ko sa inyo. Tatanggalin natin yung card. Yun, turn off po yung lights. So, kung lalabas po tayo ng so, ibalik natin guys. Yan. Yan. So, tingnan nyo po, ganito siya. Yun siya guys. So, nag-turn off po yung lights. So, control po siya ng energy. Yan. Ibabalik natin guys. Ayan. Ayan, automatic po na mag-o-on. Kung lalabas po tayo ng ating mga rooms, huwag po natin kalimutang tanggalin to siya. Pag lumabas tayo guys, ayan. In 10 seconds, magto-turn off po yung lights para po makasave po ng energy.
Yan. So, ibalik natin. Yan. Okay. So, move on tayo. So, this is... So, guys, itong card po na to, ito yung control. May energy dito sa loob ng room. So, papakita ko sa inyo. Tatanggalin natin yung card. Yan na, turn off po yung lights. So, kung lalabas po tayo ng so ibalik natin guys, yan. Yan. So, tingnan niyo po ganito siya. Yun siya guys. So, nag-turn off po yung, yun siya guys. So, nag-turn off po yung lights. So, control po siya ng energy. Yan, ibabalik natin guys. Ayan. Ayan, automatic po na mag-on. Kung lalabas po tayo ng ating mga room, so, po natin kalimutang tanggalin. Para po Save po ng energy. Yan. So, ibalik natin. Yan. Okay. So, move on tayo. So, ito yung ano niya guys, entire room niya. So, ito, this side, this is the toilet here. So, silipin natin, yan. So, andyan yung mga gamit ko kasi ready to go na yan. Silipin po muna natin yung bathroom niya. Yan. Yan po yung bathroom niya, guys. Nandito yung toilet. Yan. And then, meron yung phone sa gilid. Pag may tumawag, madedirekta po dyan. Kung wari na gano'n ka, nagto-toilet ka. And then, meron siyang hair dryer. Oh. Meron siyang hair dryer, guys. Wow. Amoy ano siya, kuryente. Wow. Kapag ganyan yan siya dapat. Yan yung arrangement nila. Meron silang Diamond Hotel na hand soap. Meron silang bath gel, lotion. May shampoo and conditioner din yan. And then, yan. Meron silang mga nilagay na cleaning kit. May dental kit. Yan, may tissue. And then, ito yung lavatory niya, guys. Yan. Yan po yung lavatory niya. Hi! Yan. And ito yung may bathtub siya, guys. And this side. Side by side, meron siyang yun, meron po siyang lamp. Side by side, yan. Sa gilid ng mirror. Kung feel mong magbabad sa tubig. Turn off natin. Lagyan natin ng water yung tub. Ayun, yun yung guys. Yun. And then, kung isi-switch mo yung shower naman, para umandar yung water, ayan, ito. Ayan. Ayan siya guys, yung water. Ayan, kakatapos ko lang din mag-shower before ako nag-vlog. Ayan. So, off na natin. And merong towel dito sa gilid. Dalawa yan siya. Ito yung ginamit ko after my shower. And then nilagay ko yung isa doon kasi nilalagay ko siya sa floor kasi nababasa siya ng water. Ito po yung cabinet niya or closet niya. Yan siya guys. Yan. Yan po yung style ng kanyang closet. Yung dito na side niya, meron siyang lagyanan. Pwede siya lagyanan ng mga bags, gamit mo. Dito yung hanger. Parang pwede din siya dito, ganyan. And meron siyang organizer. Yan. Meron siyang sabitan. Iron sa gilid. Then, nandito yung niya, yung tawag dito, horse. Iron horse, tama ba? Dito na side, meron siyang safe.
safe vault kung may dala kang pera na feel mo hindi safety pag lalabas ka ng room mo. So, pwede mo siyang ilagay dito sa safe box niya. This side, meron siyang door. Connecting door yan. Papunta ka doon sa kabilang kwarto. Window niya. Wala siyang veranda. Ganito lang yung style niya. Para i-open yung blind curtain niya, guys. Gaganyan mo lang siya. Guys, we will try. Silipin natin yung labas ng rooms. Hindi ko alam kung sisitahin ako, guys, kasi before pa po lumabas yung result ng swab test namin, bawal pa po talaga kaming lumabas ng aming rooms. So, sisilipin natin, guys. So, guys, hindi ko alam kung sisitahin ako. Kasi previous days, bawal pa po kaming lumabas. And hindi ko rin alam kung saan ako dadaan. Kasi it's my first time here. Hindi ako familiar. So, ito guys, may view tayo dito na. Yan yung view niya. So guys, hindi tayo wala tayong access sa elevator. Kasi naka-restrict pa sila, wala tayong card. Kasi nga, last few days, bawal kaming magpagala-gala, bawal kaming lumabas. So, I don't know kung saan ako dadaan. Hahanapin po natin ang stairs nila dito. I find an exit. So guys, hope you enjoyed this video and please don't forget to like and subscribe. Bye for now!